ka na to. Utod dito, dagan daw. San Joaquin. San Joaquin Town Rock. Then, dito na kami. Umaga ko na ang madarasa na kami. We're here. Diyan na kami. Nag-iihaw pa si Mama at si Joaquin. Fishing tayo. Let's go. Mabangka. Gali ka, ma? Na si Mama. Happy fishing. Happy fishing, brother Raymond and Pastor. Ang sarap. Hello, YouTubers. Shout out to our family. Dami ba? Ako to ba si Pastor? Ha? Si Pastor naman. Ang BFF ng Cabugao Norte. Si Mamang at si Joaquin. Bye, Mang. Makadto na kami. Makadto na kami. Bye-bye. Oo, enjoy na kamo dyan. Pupunta na kami sa doon sa isang tourist spot. Bye. Tubog Beach Resort. Bugtong Bato Beach Resort. Ang daming beach resort. Sa kanan natin. Kakadto kita sa Igbulawan. Valverde. Totoo ba yun? Diyan pakadto sa Igbulawan. Thank you. Paakyat siya, paakyat ang daan. Hindi nakalabot na gali ka mo dyan. Tapos mabaw pa rin. Tayo.
sa information. Go to the information and pay 200 pesos. Darling, payment 400 pesos. Welcome to Igbulawan. Dadaan ang duwa nga butudan. Dan, dan, dan. Ari, mga papicturan niyan, darling. Grabe, hinihingal na ako. Ay, salamat siya, Miss Din. Ano to? Cataan Restaurant. Mamaya na. Mapagutom mo na kita. Itlog.
Ito po ang CR nila. May monay ang galis. For overnight stay. Sapiw, ito pala ang sapiw. Sapiw po. Uy, namidya. Wait Anay. Okay, video. Smile. Hayop sa bangin. Electric fan. Ay, ang electric fan. Hayop, hayop. Uy, hayop na boy. Baboy, baboy. Shadow lang ano. I love you, my loves. Thank you sa date natin. Ang gandang perfect. Ay, guwapo darling ko. Love you, my loves.
Baba na kami. Buhay mo kita sa... Ayan. Teka, teka. Diin pa. Ayun. Yeah. Yeah! We did it, my loves. Thank you, Lord. So beautiful. Your perfect creations. Kasi napakainit. It's all worth it. Yes, my loves. Yes. At walang tao. Kami lang. Kaya pwede mag-ingay. Bawal dito ang maingay. We're going back to the beach. Susunduin na namin sila mami. Magbabay na muna pala kami dyan sa baba. Dyan sa baba. At i-consume namin ang 200 pesos na consumable. Food consumable. 400 ang entrance fee namin. At 200 ay para sa food. Ako na ulit sa entrance ng gabi. 100 ay entrance fee namin naman. We're going down. Bye everybody. Thank you so much for making us beautiful and handsome through your backgrounds. Okay. Thank you. John, the kinder. We came from there. Ang dami pang ginagawa. Slow fish. Fish, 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 fish. Okay na. So, Dami homemade. Tunay homemade. Lumpia. Kali. Yang desado. Gusto bread. Kakakalitlog. Kinuha ko lahat. Ay, parehas lang tayo. Meron tayong 200 pesos para sa food.
talaga. Wow, it's so perfect. Lamig dyan ang Four Seasons. Start pa lang sila. Lami din dun sa taas bala. Sasaka ako sa taas eh. Pagkatapos ng pagkararo din. Kaso nagba ako sa may nag-send video na ang cellphone na tumba. Diin. Tayo. Going home. Thank you, Igbulawan. Time check is 3. Thank you. Katahom sa lugar niyo. Ay, na-renovate na. Beautify na siya. Grabe. Ay siya, nakarating ka sa Igbulawan. Ano yun? Ay. Na ulit tayo. Fishing si brother at si pastor. Si brother Doraemon. Fishing. Saan ko yan? Ang gwapo niya na. Malabs, madali. Bye.
Bakit si Bruno ba?